Natlasulat. Oo, edi may cover yun. Kung hindi, edi umatras ka. Paatras mo lahat ng nasa likod mo. Para matla-atras ka. O, dulo na ata ito eh. Oo, dulo na. Ay, 47 lang. Alam mo, wini-winter na yung kotse mo. Guys, kung gusto nyo ng malamig na kotse, Montero all the way. Traffic. Traffic. Traffic means what? Duduluhin kita. Hindi pala. Very smart. Ah, puta! Dalawa yung alcohol na. 1, 2. Ay. Silaw. Kotse ba yun? Ingay? First time magbo-vlog ako ng puno yung background ko. Puno! Bumaba ka. Ikaw na lang siya magtawa. Yan. Oh my God. Ang liit ko talaga. Left. Aram-talam.
pasta, carbonara. Nag-carbonara na ako last time. Seafood na. Full pasta. Balik ako. Apobo. Oh my god. Oh my god. I'm so sorry. Sorry. Oh, puta. Okay. Oh, yup. Chandelier. Rip the rip. Ba't dito yung Suez? Hindi, okay lang.